po ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng ganong klase ng subscribe button, kagaya po nung nakita ninyo sa simula. Ang gagamitin ko lang po dito ay purong Canva. Kung meron kayong free Canva account, pwede na rin yan. Pero yung akin po ay professional. So, unang-unang gagawin nyo ay click yung YouTube thumbnail. Tapos, dito na rin tayo magsa-search ng lahat ng kailangan natin. So, first, search natin yung green screen background. Yan. Hindi na natin kailangan ng Google. Dito na natin lahat i-search. Lahat ng elements na kailangan. So, yan. Nakalimutan ko i-click yung elements. So, yan. Green screen. Green screen background. Tapos, mamimili lang kayo kung ano yung prefer ninyong green screen. So, for me, ito na lang. Kasi yan ang usually ginagamit ko. Ayan. Tapos, pag nakalagay na yung green screen, isa-search naman natin ngayon is yung subscribe button. So, tatype nyo lang yung subscribe button. And then, maraming kayong pagpipilian na subscribe button. So, pili lang tayo muna nung basic or yung pinakamaganda. Kasi gagamitin ko din yung gagawin ko mamaya bilang example. So, ito na lang muna. Subscribe. So, pwede nyo i-crop lang ng mas maliit. Tapos, kung saan nyo gustong ipwesto yung subscribe button ninyo, pwede sa left, sa right, or even sa middle. So, ako ilalagay ko muna dito sa may pinakagilid. Tapos ngayon naman yung bell na icon naman ngayon ang isa-search natin. So marami din kayo ulit pagpipilian. So ako ang pipiliin ko yung wag yan. So dapat yung medyo kakulay nung branding ng ating subscribe button. So, siguro itong yellow na lang para medyo ka-match naman siya nung subscribe button natin. Tapos, ika-crop nyo lang din siya ng maliit. Tapos, lagay na natin siya dun sa gilid ng ating subscribe button. Ayan. Tapos, ngayon naman, para medyo mag-pop up siya, lagyan natin siya ng white background sa likod. So, isa-search nyo ngayon yung rectangular white image or rectangle. Ayan, marami din kayong choices. So, pili lang muna ulit tayo ng simple lang para sa tutorial. Siguro ito na lang yung regular na itsura ng mga subscribe button yan. So, i-crop nyo lang ulit. Tapos, kung makikita ninyo nasa harap siya, natatakpan yung subscribe. Ang gagawin nyo, right-click, tapos bring backwards. Click nyo lang yung bring backwards. Tapos, mapupunta na siya sa likod. Ngayon, pwede nyo lang i-adjust sa size tsaka sa height yung subscribe button at saka yung notification bell. Ayan. Tapos ngayon ang gagawin ko naman, kapag naayos nyo na siya sa tamang position, mag-a-add lang ako ng something na parang pointing arrow.
Pwede kayong maglagay ng cursor kung gusto ninyo, or yung parang pointing finger. Pero ako, ang gagawin ko dito, parang image ng tao na, ayan, makikita ninyo. So, ayan ang ilalagay ko bilang pinaka-pointing doon sa ating subscribe button. So, bahala na kayo kung ano yung prefer nyong ilagay. Basta pwede kayong mag-search dyan sa templates na naka-ready na dito sa Canva. Kaya gustong-gusto ko yung Canva application. Very worth it siya. So, ayan, tapos na. So, ang gagawin ko, lalagyan ko lang muna ng konting animation yung ating image na inilagay. Click nyo lang yung animate. Ayan. Pwede kayong mamili kung anong gusto ninyo. Ayan, kapag napili nyo na yung gusto ninyong animation, ayan, click nyo lang yung download sa taas, tapos save nyo siya as MP4. Ayan. Tapos titignan natin mamaya. Gagawa tayo ng example ng video na i-edit natin sa iMovie. Tapos ilalagay ko yung subscribe button na yan. So, i-play natin para makita natin yung itsura niya. Sa green screen yan. Ayan. Okay na yan. So, ngayon naman, magbubukas lang tayo ng iMovie para makita natin kung anong itsura niya kapag ilalagay na natin siya mismo doon sa video na gagawin natin. Ayan, bukas lang tayo ng iMovie. Close ko lang yung mga nakalimutan ko i-close. So, hanapin natin yung file na sinave natin. Ayan yung green screen. So, i-drag ko lang siya. So, ayan na. Tapos, maghahanap lang ako ng video na pwede nating gawing example. So, just for the example lang naman, kahit anong video, bahala na kayo. So, ito na lang. So, ang gagawin ninyo, i-drag nyo lang yung green screen na ginawa ninyo sa ibabaw ng video na i-edit ninyo. So, kagaya ng ginawa ko, ganyan. Tapos, click nyo lang yung green screen. Adjust nyo kung saan nyo siya gustong ilagay. Tapos, dun sa pinakataas, hanapin nyo yung nakalagay click overlay settings. Tapos, piliin nyo doon sa choices yung green screen option. Ayan. Kasi kapag di nyo ginawa yan, hindi lalabas yung kulay green. So, para mawala siya, kailangan nyo i-click yung option na yun. So, ayun. Ganun lang kadali. Tapos, playback nyo na lang para makita ninyo kung tama siya. So, ayan na, ganyan yung kalalabasan niya ngayon.